channel, and this is Marcos once again, and you're watching Marcos Vlog. For today's video, we will be doing the unboxing. Unboxing na naman. And again, yun yung item na binili ko from Lazada, which is the i7s TWS earbuds. Kasi, yun nga, nakita nyo doon sa video na sira na yung headset ko. Ako yung tipo ng tao na once nasuot ko yung headphone ko, yan, makikinig lang ako ng music bago matulog, pagkagising, bago kumain, pagkakain, bago maligo, pag naliligo, nasa jeep ka, ganun. Pantanggal ko siya ng stress, tapos yung pambawas sa mga iniisip na problema. So, once nasuot ko yung headphone ko, yun na. Makikinig lang ako. Tapos, problema, nag-give up yung headphone ko. So, anong choice? Kasi syempre, bibili ka ng bago. And, while browsing sa internet, dun sa phone ko, I saw a video ng earbuds. And, based dun sa mga reviews, is, once na naka-full volume yung phone mo, tapos gamit mo yung earbuds, is wala ka na maririnig na sound from the outside of the headphone, so, or the earbuds. So, choice ko is pumili and i-unbox today. So, without further ado, let's do the unboxing. So, boom! Order color white, and you know, as written in the box, it's i7s TWS earbuds. Wala sa box yung earbuds, sinabi ko lang. So yun, i-open na natin siya. So here, ayan sa box, nakita mo yung mismong unit. So yan, wala siyang manual. The unit, then there, may connector siya for charging. So view natin yung mismong unit, which is ito nga. So yan, dito is may puto siya for charging port. Tapos dito is may button siya, tapos may parang butas, dalawa for light yata, indicator. So yan, ayun, this one may charge. So here indicated siya as charging. So kasi based dun sa review is nakita ko na while naka blue light siya is charging yung mismong earbuds. Kasi itong mismong lalagyan is nagsiserve siya as power bank ng mismong earbuds mo. So, turn on natin to. Then yun, open natin. So, ito na siya, guys. Tapos parang, ayun o, parang ang laki niya compare dun sa original na i7s TWS ng iPhone. So, try natin. Here, nakita mo may dalawang button. Long press lang daw to para mabuhay siya. So, try natin. So, yun. Buhay na siya. Then, pag nagbiblink siya ng blue, is waiting daw siya for connection sa Bluetooth. So, try lang natin. Hindi na siya nagbiblink kasi connected na siya sa Bluetooth. So, I'm gonna play the music na lang. Tapos, try natin yung mismong setup. As you can see, nagbiblink siya ng blue. Pero once na mag-blink yan ng may kasamang red at saka blue, is disconnected siya and searching for Bluetooth devices. Pero yan, nag-blink siya ng blue kasi nagpe-play siya. Current playing siya ng music. And so far, wala akong marinig. Hindi ko lang alam dun sa mismong edit kung ano yung kinalabasan niya. Pero, grabe yung lakas. Worth it yung price niya for 300 plus, parang ganun sa Lazada.
another feature ng button niya is based dun sa nakita ko and then experience ko right now is dun sa original na i7 TWS is pag pinush mo yung button niya ng twice is mag-change yung playback ng music mo, and pag 3 times is calling someone, parang ganon. Pero sa kanya is 3 times mo siyang ipindutin is mag-dial siya ng someone na yung last call logs, ganon, yung last person na tinawagan mo, and once na 4 na beses mo siyang pinindot is Google Assistant yung lalabas, which is yun, kay Google search for ganito, ganyan, and pag once mo siyang pinindot is magpo-post yung mismong playback. And yun nga, tinry ko siya ngayon lang, pero hindi ko na lang pinakita dun sa video. Pinindot ko siya ng 3 times, then nag-ring yung tinawagan ko. And yun nga, sa audio is clear yung voice, clear yung sound, and yan, kahit may ingay dito sa labas is hindi ko siya marinig. So yun guys, as experience na naka full volume siya is wala akong marinig, and I highly recommend dun sa mga naghahanap ng earbuds na mura is visit na lang kayo online. Doon marami kayong makikita, mas makakapili kayo. Basta check nyo na lang yung reviews ng mga items. So that's all for now. See you in my next video. Bye!